si Cornelius dito, so a devout man and one that feared God with all his house. So, hindi lamang siya, maging ang kanyang mga kasambahay, which gave much alms to withhold alms to the people and prayed to God 2:12? always. Kaya nga, Philippians 2:12. 2:12, kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. With fear and trembling. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, palagi tayong nag-obey, as in my presence, not as in my presence only, but now much more in my absence. Kasi tayo, if you will remember yung may isa tayong kapatid na Si ano? Huwag na mag-mention. Gumagawa, ang mga kapatiran siya, more on kwento lang, kwento. Kilala ko yun. Then, nang dumating na ang pastor, kumuha daw ng walis at nag-walis. Ang una niya ginagawa is abalain na, kwento ng kwento. Pero nang matunugan niya padating ng pastor, sabi diyan, Bit. so merong gumagawa siya dahil sa takot siya. Okay? So sabi diyan, wherefore my beloved, as ye have always obeyed. Kahit daw hindi sa presensya niya, not as in my presence only. So maganda na gumagawa tayo na may takot kahit na wala diyan, gumagawa tayo sa gawain ng Panginoon. Sumusunod tayo out of fear with reverent. Ito yung may reverent attitude. Hindi yung takot ka lang, kaya ka gumagawa. Pag wala, hindi ka gumagawa. Amen. No? May mga taong ganun. Na gumagawa lang dahil nandiyan, dahil sa takot. How much more kung wala? Halimbawa yung boss mo. So hindi ka na ba pwedeng gumawa? Tama sa trabaho. Sa trabaho? Na naaayon lang. Kasi yung iba may medyo nagpapakita lang. May papakita lang ng magaling, masipag, kung nandiyan yung boss. Pero pag wala na, so yung takot, nandiyan lang siya dahil gumagawa, dahil nandiyan yung boss. Takot siya eh. Pero pag wala na. Okay? So, sabi dito, and which should certainly motivate us to repent when we have disobeyed God. Buksan natin Hebrews 10:26. Hebrews 10:26. Hebrews 10:26. Level of obedience. Sumusunod, unang level niya is because meron tayong takot. sapagkat kung ating Okay. sinasadya Level ang of fear. pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Actually, mahaba siya eh. 31, 10:26, 31. Ano yung nabasa mo? 26 na? Yung 27, 26. sabi dito. But a certain fearful looking for of judgment and fear indignation which shall devour the adversaries. 28, he that despised Moses' law died without mercy under 2 or 3 witnesses. Of how much more sorrow punishment suppose he shall be thought, or he hath trodden under foot of the Son of God, and hath continued the blood of the covenant wherewith he was sanctified an unholy thing, and hath done despite unto the Spirit of grace. For we know him that hath said, vengeance belongeth unto me, I will recompense it unto the Lord. And again, the Lord shall judge his people. And it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Okay? So, we should continue doing, no? Sapagkat kung tayo ay
hindi tayo gagawa, no? Kasi masusukat yun eh. No? Masusukat yung ating paglilingkod sa level of fear. No? Sabi kasi rito, it is the fearful thing to fall into the hands of the living God. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. So, mahirap pag ang Panginoon na kaya hindi tayo nagiging, what do you call this one? Nagiging abundant ng ating buhay. No? Because sometimes we are, doing lang out of takot. Out of takot. Okay? So, John chapter 15 verse 15. Ito yung gusto kasi ng Panginoon sa atin. Hindi lamang dahil takot tayo ay gumagawa ng tama. Kaya tayo sumusunod. Ito yung pinakaano natin. John chapter 15 verse 15. Ito rin yung ating verse na sinimulan. Ito yung gusto niya na klase ng Henceforth, I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth. But I have called you friends, for all things that I have heard of my Father, I have made you known unto you. Okay. So yun ang gustong ma-establish ng Panginoon sa atin. Hindi yung slave-master relationship. Pag ang slave sa master, di ba ang slave takot? Takot sa master. Kaya nga gumagawa lamang siya pag nandiyan yung master. Pero pag wala, okay? So yan ang gusto na i-establish ng Panginoon sa atin. Jesus indicated that He desires our relation to be much closer and loving. Like what? A friend, no? Kaibigan. Like lang ng kaibigan. Henceforth, I call you not servants. Kasi pag servants, ang turing sa atin ng Panginoon, talagang may takot ka. No? But what? Anong tawag niya? For the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends. For all things that I have heard of my Father, I have made known unto you. So pagkaibigan, kasi alam mo ba ang boss mo ay alam mo lahat ng gagawin, ang ginagawa. 'Di ba hindi yan iba ang relationship natin bilang isang boss sa empleyado. Hindi mo alam lahat, pero si Jesus Christ, He wants us to be what? Maging kaibigan, friends, ang relationship natin. Para mag-level up yung ating obedience. Okay? May fear, pero hindi yung fear na parang ang relation natin is slave and master relationship. No? Fear of the Lord. Yun ang gusto niya, fear of the Lord. Yung may reverent attitude. Baka kasi yung takot lang na takot ka. Pero pag may reverent attitude, yung may paggalang, may pag-unawa, no? Kaya mo ginagawa ang isang bagay because mahal mo. Diba? Hindi naman natin ginagawa yung bagay minsan na ginagawa natin out of love. No? Ginagawa mo yung bagay dahil kailangan mong gawin. Parang ganun. So, ang tendency nyo, mag-burn out ka. Kaya minsan maraming nag-quit, di ba? Kasi hindi nila love yung... Hindi nila... Wala silang passion. Doing those things from the heart. Kasi kapag may love talaga, tsaka puso talaga, no? Hindi mahirap gawin. For example, yung gawa na mong course, di mo nung pala gusto. Dahil gusto ng tatay mo. Kaya kinuha mo. So... At the end, hindi mo naman pinaktis kasi ayaw mo. Ganon. Gusto ng tatay mo sundalo ka. Pero gusto mo pala dress Parlor. Oh, ganun lang ganun yan. So, natawa siya. Kwento So, niya natawa siya. kung nagkwento nun eh. A slave-master relationship based upon fear. Hindi doon ang dapat maging relationship natin. Yung basis natin ng pagsunod. Because ang slave-master relationship is based upon the fear. Yung takot. But kung ang relationship natin gaya ng ini-establish ni Jesus Christ, no? That is one of the secret of having an abundant life. Christian life. No?
obeying, secret of obeying is Abide. loving. Abiding, and the next one is loving. Correlate yan eh. No? Abiding, obeying, And loving. Yan. Kung may pagmamahal ka, at because Susunod he's ka. your friend lang ang yung relationship, kasi minsan mas alam pa ng kaibigan mo yung mga ginagawa, di ba? Unlike nung hindi mo kaibigan, hindi mo alam yung ginagawa ng boss mo. Ganun ang gusto mo establish ni Jesus Christ na relationship sa atin. So, but a relationship based upon friendship is what Jesus wants. Sabi rito, fear while proper in its place can rob us the real joy. Yan. Sabi rito, fear while proper in its place, okay naman siya in a sense, sabi dito. But can rob us of the real joy. Di ba pag takot ka, parang gaya sa amin, sa hospital, dahil sa policy and procedure, parang every day na ginagawa because takot kami masita, ginagawa namin. Pero actually, nag-i-enjoy kami sa work namin bilang hospital. But because ang aming mga boss masyadong rigid, out of fear na lang, kaya parang nababurnout na lang kami na nakakapagod, nakaka-stress. No? Parang meron kasing barrier eh, ganun. So, ang expectation nila bilang empleyado gagawin ninyo, ganun. So, Kasi obliged ka. Oblige. Oblige? Ginagawa na. Oblige. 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 Oblige ka. Obligado tayo na gawin yun. Dahil yun ang inaasahan eh. So, yung takot, every morning na lang, ganun, may stress ka sa konting bagay, hindi mo nagawa, may ginawa mo na nga, mali pa. So, out of fear. Kaya minsan, ginagawa mo na lang, out of fear, nasitahin ka na lang. Dahil takot ka. Kasi everyday ba naman nasitahin ka na lang, mainis ka na kasi. Okay? So, dito sabi yan, so, proper yun in its place. Meaning to say, wala namang masama actually, in a sense. Kasi yun din magdadrive sa iyo eh. Kasi kung wala ka naman pag pero ang gusto mo may sabi sa atin in this question, friendship type of relationship. Okay? Sapagkat kung out of fear, it can rob us the real joy that God wants us to experience as we obey Him. Okay? So, minsan, sumusunod tayo, pero hindi tayo natutuwa. Na-experience niyo yung ganon? Na-experience niyo yung ganon? Hindi ka natutuwa, oo. Hindi ka natutuwa. Kasi bakit? Napipilitan ka eh. Dahil takot ka. Ayaw ng Panginoon ng ganoon. Hindi ibinibest ng Diyos ang ganoon. Kumbaga parang sa gawain, Your heart is not there. So, Parang yung katawan mo lang susunod. parang hinihila mo lang. Oo. Hinihila mo na lang yung sarili mo sa paglilingkod. Fear ka eh. Kasi Kristiyano ka, sasabihin mo. Ito kasi yung mentality ng Kristiyano na minsan ng Kristiyano. Dahil sa consequences, takot. May takot eh. Takot masita din ng pastor, ng kapwa Kristiyano, or takot din sa punishment ng Diyos. Hindi mo siya ginagawa because you love the Lord more than. Diba? Nakikita niyo yung isang sikreto na yun. Secret of is loving. Obedience is loving. Pag ino-obey mo yung isang tao dahil gusto mo. Kaya nga ino-obey ng isang kapatid, sister, dahil gusto niya. Gusto niya. Dahil mahal niya. Kaya huwag ka na mag-Bible study. So, Hanggang dito So, ka na lang I ng so oras. mawawala na yung doon, obedience sa Panginoon. So, sinong ino-obey niya? Tao. Okay. Obeying. Makikita Obeying natin. man rather So, than God. maaaring na-establish yung fear doon Sa tao. sa tao, pero hindi sa Panginoon. Ano na yun? Papasok na dun yung you cannot serve two master. Naging master niya na yung isa. Okay. So, kaya, pag demand ng isa, bigay agad.
hanggang sa tuluyan ng mawala. So, sino ang sinusunod niya? Tao. So, then motivation based solely in the buildings, on fear, buildings, walls instead of bridges. Yun ang sinasabi natin na pag ang relationship, ang obedience is binild out of fear, ano ang mangyayari? Di ba ilan yung tao? Si MJ, before takot, halos ayaw niyang takot sa pastor. Tingin pa lang ng pastor, laglat na. Magsalita pa lang. Uy. Oo. Sinabi niya yan naalala ko. So, doon pa lang, out of fear. So, di ba, hindi, parang iilagan mo ang isang tao. Kasi takot ka eh. But if you are, parang na-build yung relationship niyo bilang magkaibigan, same na ano ng Panginoong Jesus, parang kaibigan lang kayo. Yun ang maganda because na-elevate, hindi lang fear na yung takot lang kaya ka sumusunod. Slave-master relationship. Or yung friendship ang na-establish, gaya ginagawa mo yun dahil mahal mo yung tao, alam mong lahat. Yeah. Actually, parang kanina ko lang nabasa yan. Sabi nung quote, it's about father. Yung Father relationship. Father relationship, sabi niya. Yung thoughts natin na pag ginawa mo yung mali, my dad will kill me. Yung mga ganon eh. Pero hindi, dahil dapat yung mentalidad daw natin. Dahil hindi mo ginagawa yung maling bagay yun because dahil mahal mo yung tatay mo. Hindi yung punishment na my dad will kill me. And, kanina ko nabasa yun eh. Minsan din sa son-father relationship, pag ang isang anak ay na-build na yung fear sa tatay, susunod lang yan pero walang love. Susundin niya, okay, gagawin ko yan. Dahil gusto niya. Dapat may love talaga. Pero wala yung joy. Yun ang ayaw ng Panginoong Hesus sa atin na mangyari. Because it will rob us the joy while serving. Nakita niyo yung doon, yung essence na naglilingkod tayo para tayo magkaroon ng abundant life. That one of the secret is to have fear but based on friendship. Kasi pag ang fear na established as a slave and servant, ang mabibuild doon ay what? Walls and bridges. Walls instead of bridges. No, dingding instead na tulay. Kasi hindi mo ma-reach out yung isang panig eh. Kasi ikaw mismo magbibigay ng wall. May limitation. Maaaring sumusunod ka pero ang kalooban mo malayo. Di ba? Ganun yun sa ating paglilingkod. Kaya pag hindi natin na-establish yung ganong klase ng paglilingkod, no? Na may loving, mahirapan tayo. Kasi pag hindi mo mahal ang isang bagay at ginagawa, nahirapan tayo. Diba? Magpipilitan mo. Hanggang kailan? Till when? Baka ngayon lang, first 2-3 months, nandiyan ka. After a month, nagkaroon na ng kung ano-ano, wala ka na din. Marami ng mga dahilan. Ngayon masigasig. Pero at the end of the day, pag tapos ng lahat ng level, tapos na lahat ng makikinang na bagay, wala na. Hindi na patuloy. So, but if ma-establish natin yung ganong klase, Sige lang, sagutin ako. Ano na siya? Hindi. Nawagas yung pawis ko after ng hindi ba masakit yung ulo? Tingnan lang natin siya. Para
Maganda din to. Hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Kristo, ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos. Ephesians 6:6. Buksan din natin sa 1 John chapter 4:18. 1 John 4:18. Ay, memory verse namin to ah. Ito yung ano natin. Oh. There is no fear in love, but perfect love casteth all fear, because fear hath no torment. He that feareth is not made perfect in love. Yung evangelism ano na. John wrote. Yan ang sabi ni John. He who fears has not been made perfect in love. Takot. Ano sa Tagalog ang perfect? Bakit mo sa Tagalog? Sabi niya, walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot, sapagkat ang takot ay may kaparusahan, at ang natatakot ay hindi pinapasakdal sa pag-ibig. Sabi, tama. So, hindi maganda yung gumagawa ka because of fear. Takot ka. No? He who fears has not been made perfect in love. Okay? So yun. Okay. Levels of obedience. Levels of obedience. Number 1, because of fear. Nag-obey ka dahil takot ka. Okay? Yan yun. So, loving. Fear, level of fear. Number 1. Yun yung number 1, level of fear. Second is level of selfishness. Selfish, ano bang word na selfish? Makasarili? Okay? We obey because of what we know we will get in return. Gumagawa tayo pala kasi alam natin what we will get in return after. So, alam natin na may makikinabang din tayo, kaya tayo gumagawa. That is selfishness. Buksan natin sa Matthew 19:27. Ano Brad? Matthew? 19:27. Matthew 19:27. Tagalog, nang magkagayoy sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Ano nga ba ang kakamtin namin? Makita mo ang level of selfishness ni Pedro. Iniwan nga namin ang lahat. Sabihin mo, naging Kristiyano nga kami. Ano makukuha namin kung naging Kristiyano kami? So Peter here, on one occasion, answered and said unto him, Behold, we have forsaken all and followed thee. What shall we have therefore? Hindi ba naman talaga selfish talagang tao, di ba? Ayan, naging... Binigyan na nga ng kaligtasan. Naligtas na. Pero, ano dito sabi? What shall we have therefore? Ano ba yung sa Tagalog? What shall we have therefore? So in return, ano ang makakamtan niya in return? Ano ang marireceive niya in return? No? So makikita din natin yan sa mga bata. No? Yung level of fear na yan and level of
selfishness. Makikita natin yan sa mga bata. Okay, sa magkapatid. Okay, ano dyan? Some children will obey parents to avoid discipline. To avoid discipline. Di ba merong sumusunod na anak para hindi siya maparusahan. That is the level of what? Fear. Takot yung bata kaya hindi siya gagawa. Kaya siya gumagawa. To avoid punishment, to avoid discipline. No? So other children will obey parents to incur favor. Di ba? Kasi kaya yung isang bata nagiging paborito ng nanay dahil ino-obey siya to incur favor. Selfishness naman yun. Level of selfishness. Same thing. Minsan sa Kristiyano, ang mga Kristiyano is never come, some of them, no? Never come to the point of leveling their obedience. Yung parang hindi na improve yung level of obedience. Either dahil doon sa level of fear, doon lang siya. Okay? So, some obey God only because they fear the judgment. Ito yung sinasabi ko kanina. They fear because of, they obey because of fear of judgment. Well, pag di naman talaga tayo sumunod, in a sense, merong mangyayari. Maaaring hindi talaga tayo pagpalain. Yung abundant life natin, hindi siya ganun. No? So, some obey God only because they fear judgment. Other obey God only because of the promise of eternal reward. Di ba? Meron tayong pinag-aaralan ng mga reward. Once we obey God, ano yung mga rewards na yun? Mga crowns pa yun? Crowns, yes. Yes. Others obey God only because of the promise of eternal reward. But there is yet a higher level of obedience. Yun lang. So kung gusto daw pala natin pagpalain ang ating buhay, maging abundant yung ating buhay, meron pang mas higit doon na tayo sumusunod dahil lang sa takot. Because it is based of selfishness. Not on that. Ang Kristiyano dapat magle-level up. Sumusunod tayo not because we can have a reward. No matter what, kung wala tayong reward, no? But God is not to forget our labor. Yan ang pangako niya. Kaya binibuild niya tayo to ating relationship bilang isang friends, based on friendship. Para maging tayo, mag-level up yung ating, kasi wala tayong takot Ang nag-ooperate sa atin hindi level of fear, hindi level of selfishness, but level of what? Level of love. This is the most important. One of the secret of obeying. Yung Haris ay yung may-ari kasi ng building. Yung nagkaunahan sa bayaran. Akala ko, kano yun? 20 mil, yung pinag-usapan namin ng dating mudir. 10,000 lang, iniisip ko pala 6 months lang yun. So yung 1 year pala 20. Kaya sabi ko, ba't naging gano'n? Naging 20? Ang usapan namin yung last na manager dyan. So okay na. Okay. Continue. Nawala na tuloy ako. So, ang Maganda yung topic. Not of level of fear, not of level of selfishness, but level of love tayo naglilingkod. So, recap. madidemonstrate yung klase ng ganong mga obedience sa ating mga anak or sa ating mga kapatid kung papansinin natin, no? Yung isang bata sumusunod because out of fear. That is level of, kasi takot siya sa punishment ng magulang. Yung isa naman, sumusunod siya to gain favor. That is selfishness. Yung makakamtin. Makakamutan niya. Matawag na naman siya. Okay lang. May-ari kasi ng platform
Hello? Fear. Level of fear yan. Yes, sir. Di ba, Brad? Level of fear yan. Right. Saan yun? Sa kanilang rent bahay ngayon? Ewan ko lang. 20 mil? Tsaka bakit siya yung nag-ano? Siya ang ano eh. Siya ang ano dun eh. Siya yung... Nakapirma siya ang nakipagano siya. Kung Siya, magbabayad. flat holder siya. Iba din pala pag makatang-live out to my day. Di katulad tayo, no? Yung may aris lang tayo. Ay, nako. Ano? Hirap maging ano, flat holders. Kaya pag nag-asawa ka na... Okay, makapicture. Okay? So, one of the secret na, yung ito, level of love. Not level of fear, not out of the level of selfishness, kaya tayo naglilingkod sa Panginoon. No? But level of love. Yung recap ko pala kanina, yung dalawang bata, no? Nagiging ng faith, nag-obey because of takot sa punishment, takot sa magiging result. No? Ayaw niyang mapagalitan or mapuna, kaya siya sumusunod. At yung isang bata, no, gumagawa, sumusunod sa magulang dahil sa mga favor na makukuha niya. That is level of selfishness. Meron ganung klaseng Kristiyano. Gumagawa dahil, oh, may blessing ako dyan talaga. 1 point ako dyan lagi. No? So, merong masipag dahil gusto niya lang pala mag-gain ng favor si ano, kapatid. Shelby. No? Hindi dapat ganun ang ating level of obedience. No? Hindi yung ating guiding factor is fear, hindi selfishness, or yung makikinabang tayo. Ang tao kasi minsan gumagawa habang may makukuha siya o mapapakinabangan. No? Sa loob ng church, ganun. May mga taong ganun. Nag-church para may mag-gain siya. Makakamping. Instead na siya ang magbigay, instead na siya ang source, hindi, yung mag-take advantage niya. No? Yung magkakaroon siya ng favor. Huwag tayong ganun. No? Bakit hindi tayo pag-aapalain ng Diyos diyan. So the level of love. This is the one. This is the highest level of obedience. Bakit natin nasabi na level of highest level of obedience? Bakit? Kasi kung may pagmamahal ka, love ka sa isang tao, sa isang bagay, gagawin mo yon unconditionally, wala nang pero, wala nang why, di ba? So yung driving force mo yung love. So hindi tayo mahihirapan. Amen. Di ba sa trabaho pag hindi mo na mahal ang trabaho mo, Walang gana. pagbangon mo sa Yeah, tapos papasok because naman ako. takot ka na lang mawala ng trabaho eh. Pero yung puso mo wala na doon. No? Wala na. Takot ka na lang mawala ng benefits, kaya everyday na lang is a punishment sa buhay mo. Ganun na paglilingkod sa atin. No? Parang Friday na naman. Gising, luluto na naman. Susundo na naman. Okay? Instead na matulog ka, yun ang gagawin mo, yun ang iisipin mo. So, hindi mo na love yung ginagawa mo. Kaya nga, madali. Yan yung mga tao din na madaling matisod. Yan yung madaling mapagod. Yan yung madaling laging na-offend. No? Sa gawain. Pero kung hindi mo sila pinapansin, continue ka lang because ang paglilingkod mo is out of love. Kahit hindi mo na naiintindihan si kapatid mo, maiintindihan mo pa rin. Amen. Bakit? It is motivated. It is motivated out of Because of love. the love. Unconditional. Hindi yung... Kaya nga ang isang tao, pag walang love sa gawain, madali yung mawala. Madali siyang mapagod.
Matisod. mag-pray. So yun ang makikita niya. So yun ang makikita niya lagi. Madaling matisod, mapagod, Ah. ma-offend. Ay, Ah. nako, sablay lahat. Okay? This is where we obey God because we love Him and will continue to obey Him no matter what the circumstances or outcomes will be. Okay? So, sa isang gawain, magsasucceed yan kung meron kang love. If we love God, Let's say, mahal mo talaga ang mission. No? You have the, compassion. doon sa gawain na yun, sa ministry na yun. So, sabi nga, launch out into the deep. Nagpumalaot ka na. So, iniwan mo na ang magulang mo, kapatid mo, lahat. Dahil pumasok ka na sa Bible Mission. Seminary. Yeah, mission. Pero, Minsan, bundok yan, di ba, Ah. sometimes? Okay. pero, hindi mo pala, yung puso mo is 50-50. Una, masigasig. Oo. Pero kapag nandun ka na, Pero yung motivation mo, hindi pala yun. Para kasi may kasabay, si sister pala magkakanan din, magpapasok din sa Bible school. Kaya sa mission field, Oo. ganyan-ganyan. So, hindi buo yung decision mo to follow. And kaya mo ginagawa because of your love. Iba Not lang pala. sa tao. meron pala akong may question ako about din sa ganyan. So, yung mga pastor pala, so wala, dapat silang permanent house if they're parang kung saan sila isisend. Oo. Ay, meron naman. Let's say, sa magulang nila, Oh, pero kunyari yung may mission isisend siya sa kailangan sa ganitong lugar. doon sa napiling lugar, doon siya. Hindi yung mamimili sila, no? Hindi. Depende sa resources na available Or ito yung kailangan niyang, provision ng- oo. Depende sa provision at kung saan, kung meron na batal. Depende rin sa preparation. Kung kuya si Brad MJ naging pastor isisend sa Israel, Sa Qatar. kataran na kaagad yung gusto niya. Pwede. Siguro, maghahanap siya. Pero kung dahil nagpunta siya doon, iba ang motibo niya, mahirapan. Yun na nga. From the heart. Talaga, oo. Yung puso mo din sumusunod Oo. sa ano. Oo. Kaya nga ang heart, pag ikaw ay hindi talaga totally decisive, you meaning to say, hindi ka totally all out, Hindi ka may pwede. mga reservation ka pa. Reserve Alinlangan, exactly. mga alinlangan. Parang si Lot, Oo. yung puso niya dun sa ano kaya nasun. Sa plain of Sodom and Gomorrah. Na gusto mong puntahan. Hindi ako Ikaw, Oh, Wala, hindi nagbabasa. wala hindi nagbabasa. Ikaw kaya. Sinagot Si ko lang yun. Sinagot niya lang. Pero pwede naman magpunta doon para makita mo yung Kaya nga, plain of ipag-pray Sodom natin. and Gomorrah. dyan lang yun, oh. So, Dyan lang. sa uburo lang yun. Okay? So no matter what is the circumstances, the outcome, magpapatuloy ka. Eh, minsan nababago. Pag kasi tayo lumabas sa comfort zone natin, doon na tayo masusubukan eh. Gaano yung level of, yung love and obedience. Nag-obey ka nga, pero wala pala ikaw pagmamahal. Na? To obey is better than what? Mother Sacrifice. sacrifice. So, pero wala kang pag-ibig, hindi magiging successful, hindi ka magiging abundant. No? So, no matter what is the circumstances, kung paano pala kung tinetest lang ang ating faith, ang ating pananampalataya, wala kang pagkain, Exactly yun. Kunyari, you wala are kang rich pamasahe. and lahat nandito hindi ka na. na pupunta ng Bible study dahil wala kang Aray ko. pamasahe. Meron naman. Yung- Ay, walang susundo sa'yo, hindi ka na kasi wala sa mundo. Nagagalit tayo dahil wala tayo sa sundo. No? So, ganun. So, hindi tayo dapat tumingin sa ganun. Because masusukat yung ating level of obedience if we have this loving attitude. Okay? Amen. So, if you love me, ano sabi ng Panginoon sa John 14? Keep my commandments. If anyone loves me, he will what? He will keep my word. Your word.
14. John 14 verse 23. So, the secret of to obeying is loving. Sabi dito, God has always desired that His people obey Him out of love. Out of love. So, ang Kristiyano dapat sumusunod, may pagsunod because mahal niya. Kasi mahal niya ang gawain, mahal niya ang Panginoon. Mag-originate yan talaga doon. Hindi may nag-message siya. Ay, hindi pala sa inyo ako. Really? Mababasa yung message. Oh, very top side. Mararamdaman mo. Kayo na. Sila na. Siya na. May ganito din siya, mas high-tech. Hindi ko nga ginagamit yung mga features na relo lang ako. So, same thing na, kung papansin natin in the Old Testament, the Lord God wants Israel to obey. Yes. But the problem, Deuteronomy chapter 6 verse 4 and 5, Deuteronomy. Ang layo ng Deuteronomy. Wow. Alam niya na. Alam ko naman talaga yun is this Leviticus. Deuteronomy ano? Deuteronomy 6. Yes, Exodus, Deuteronomy. 6 chapter 4 verse 5. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Dingin mo Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon at iyong ibigin ang Panginoon mong Diyos ng inyong buong puso at ng inyong buong kaluluwa at ng inyong buong lakas. Okay, that is what? Yan ang gusto ng gusto niya, Diyos sa bayan ng Command niya. Kaya nga, dahil sa disobedience ng Israel, mga sabi dyan Hear, O Israel, pakinggan nyo, bayang Israel, the Lord our God is one Lord, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy mind. So wala na kayo ibang iibigin pa na mas higit pa, Mas sigit pa. and to obey Him. Obey. Obey. Hear, O Israel. J of BC. And so Jesus wants His disciple to obey. John 14 verse 15. Alam niyo na yan. John 14, If you love 15, me, keep my commandments. If you love me, keep my commandments. If anyone loves me, and you will keep what? His commandments. Okay? That's one of the secret. The value of obedience is what? The value of obedience out of love can be easily seen. Sabi rito, while we may initially obey out of fear. Initially naman talaga, di ba sabi ko? Initially, no? We may obey out of fear or out of selfishness. Pero hindi kasi dyan, dapat kasi nag-level up. Hanggang sa dumating tayo doon sa loving. Okay. The key to continue in successful obedience requires that it be done out of love. It be done out of love. Pag-aralan natin yung ginagawa natin yun ng may pag-ibig, out of love. Kasi kung fear lang talaga, hindi magiging successful. And Hindi magiging successful at magiging miserable lang yung buhay natin. That is true sa buhay ng Kristiyano. Miserable ang buhay ng isang Kristiyano in spite na nakikita yung isa may takot siya sa in spite of na sumusunod siya, pero hindi masaya. Hindi siya masaya. may takot siya na baka mamatay daw. Pag hindi sinagot yung tawag. Makarelate niyan si MJ. Relate na relate. Okay. Obedience required that it be done out of love. Suppose things are going so well for us, sabi dito, that we are not mindful of God's impending judgment. We are not likely to be motivated by fear. Suppose things are going so well for us, we do not sense any need for things from God. We are not likely to be motivated by selfishness. Only when we are motivated by love will we be faithful in our obedience in good times as well as in bad.
So ang lesson doon, kung Hindi lang. nag-ooperate tayo out of love, nag-obey tayo because out of love, whether ang result niyan is bad or Good. good, still magko-continue tayo because we are what? Motivated by love. Pag fear, pag nag-things ay ang ganito na, naging rough na, Isa yan. dissolve na yan. Yung selfishness, kung wala na siyang nag-gain, kung wala na siyang nakukuha, na Paano susunod? wala na siyang wala nang gain, wala nang favor sa kanya. Useless naman to. Kaalis lang. Hindi na ako dito mag-shirts. Ayun, gano'n. Pagle-level down. Hindi level up na, level down. Kasi wala nang napapakinabangan eh. So, kumbaga, hanggang doon na lang, wala nang gano'n na gain siya na makukuha. Kaya, stop siya. Stop siya. So, sana hindi ganoon ang ating ano. Okay? Sa conclusion, basahin mo yung conclusion. If we desire to truly enjoy the abundant life that Jesus offers, then let us learn to obey Jesus out of love. For the more we love Him, the more we will obey Him. The more we obey Him, the more we will abide in Him. And the more we abide in Him, the more we will bear fruit. And the more we bear fruit, the more we will truly experience the abundant life. Amen. So, May connect. connected yan. Una, the more we love, the more we will obey Him. The more we obey, nag-aabay tayo. Okay? And the more pabalik naman yun. The more tayo na nag-abide, the more naman tayo nag-bear ng fruit. The more naman nag-bear ng fruit, the more we will have abundant life. Nakita nyo? Nag-start tayo doon sa bearing fruit, So, kailangan meron kang love. abide, obey. Dapat meron kayong baul. Bearing fruit, abiding, Abiding, obedience, obey, loving. obey, abide, and loving. Okay. So the more you love, the more you will what? Obey. Pabalik naman. The more you bear obey, fruit, the more you will experience what? Abundant abundant life. life. Amen. Okay? Sana makita niyo yung golden nuggets. Nuggets. Yung nuggets. Hindi malam. Nuggets ng ano? Actually, akala ko matatapos siya ngayon. Tatapos naman ah. Hindi, meron pa. Baol K yan, Baol K. Ay, Sige, pasadaan natin mga ano lang to. Ang alin? Madalian lang natin para tapos na iba naman lesson. Yes. So, tapos na tayo sa loving. Next is, the secret of loving is knowing. Kasi paano mo nga naman mahalin yung isang bagay o sa isang tao o ang Diyos kung hindi mo siya kilala. Okay? So, the secret of loving is knowing. So, sabi dito, this truth demonstrated in human relationship, di ba? Kaya mahal na mahal mo yung isang tao. Bakit? Alam mo, kilala mo. siya. The love between husband and wife is based upon the knowledge and the understanding of one another. Eh kung kayo bigla na lang bigla na lang the next day kinasal na kayo, Fixed marriage pa. betrothal. walang pagkakakilanlan. Oh. At least you have the idea kung sino yun. Di ba sabi ka ni Kuya Joey, silang kilalanin mo. Kasi kahit magkasawa na kayo, hindi pa nagkilala sa isa. Oh. Pero si Robert, isang buwan pa lang sila na. Hindi, ano Isang yun? buwan pa lang yun. Ano? Pinagkasundo lang sila ni Nene. Hindi Kasi ano hindi ah. buwan. Ano na, engagement talaga. Ay, oo. Kasi the next month, nagbakasyon Engage na agad. Hindi pa. Naging sila na muna.
After nila mareto kay Nene, after mga ilang buwan, naging sila. Tapos ay nagplan na agad engagement. Actually naman, Hindi pa nga sila nakikita. actually, sa Kristiyano, kumbaga parang ang pattern, ganun. Agad-agad? Without knowing him or her? Kailangan alamin mo, that is your job to know. Kaya nga. Okay? And pray for that. True love between husband is based on the understanding of one another. So, ang strong friendship are based upon knowing each other well. Maging sa kaibigan, you know him. You know them. Kasi pag hindi mo siya kilala, akala mo galit. Parang hindi naman pala galit yun. Ganun lang talaga yun. Okay? So, brethren who love one another are those who have made the effort to know each other. So, yung kung kapatid mo, nag-effort naman malaman bawat isa, kung anong klaseng kapatid ka, ganyan. Dapat kilalanin mo sila. Okay? So, it is in our relationship with God. Same thing. The more we come to know God and Jesus, the more we will love. Kung alam natin kung paano natin na minamahal ang Diyos at paano natin nakikilala ang Diyos at si Kristo, the more then na-extend natin yun. In return, magkakaroon tayo ng abundant life. Especially when we grow in our understanding of their love for us. Sabi dito, only those who have come to know God have learned to love both man and God. So, paano yung hindi nakakilala sa Diyos? So, he has no the capacity to love. Kasi mas ang taong nakakilala sa Diyos, dapat marunong siyang marunong kang makita, mahamahalin mo ang Diyos as well as yung tao. Kasi ayaw mo sila mapahamak. Kaya sinisharean mo ng salvation. Okay? So, knowing God then is the first major step in the process of living the abundant life. Knowing God is the first major step. Kasi pag hindi mo talaga kilala ang Diyos kasi siya ang nag-originate ng love talaga eh. Yes. The one who... Kasi kung hindi niya tayo minahal, hindi niya tayo aabutin. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. So God is the first, knowing God is the first major step in living abundant life. By knowing Him, by knowing God, we come to love Him. By loving Him, we will obey Him. By obeying Him, we will abide in Him. By abiding in Him, we will bear fruit. By bearing fruit, we will experience the joys of abundance. So kung hindi tayo nagbubunga, something wrong. Dapat alamin mo muna ang Diyos. Kilalanin mo muna ang Diyos. Okay? Sa oras na. Tapusin natin ito. The key to knowing God. Ito yung key to knowing God. Ano yung Brad MJ? We come to know God through communication. Through communication. So kaya 24 hours You need to online. pray. Online. You need to pray and reading the Bible. Online sa Messenger. So hindi online sa the Bible. So is this not true in our human relationship? Kasi pag walang communication, so kaya pala ang kapatid, pinapractice mo yung 24 hours. Online communication. Kasi mas naunawaan niya eh. So mas naiintindihan niya. So, ganun. To say is to, So where there is communication, knowledge, kung saan siya of mas one marami another communication. grows. So yumabong sila. Kasi kung saan daw may communication, knowledge of one another grows. Doon siya Yun mayabong. So sa Panginoon, if you are not online with God 24 hours, every Friday ka lang, ang Bible mo na, alikabukay na, paano kung Friday ka lang tapos natutulog ka pa? natulog ka pa. So knowledge, hindi mag-grow.
Hindi mo makikilala ang bawat isa. Hindi mo malalaman ang Diyos mo. Hindi mo makikilala siya kung ano ang Diyos mo. Okay? So, where there is little or none relationship founder. And so, it is with the relationship with God. Kung walang ganong klaseng relasyon, wala. Instead na magpo-flourish, babagsak. Okay? Diba sa So, isang kailangan tuloy-tuloy. sa isang kaya nga tinutuloy-tuloy ng kapatid eh. Kasi pag naputol yon, mamamatay. Seconds. Seconds lang mamamatay. Yeah. Hindi, pag nagtuloy-tuloy pala, mamamatay. So communication with God is a two-street daw. Ano dyan? He speak us through the Bible, which is written by men inspired by the Spirit of God. Alam niyo yung mga Bible verse na yan, 2 Peter chapter 1, verse 21. Ano yung 2 Peter chapter 1? In the Sundry Times. Ha? Diba? And we speak to God through prayer. This is our communication. Okay? Ito yung holy men of God written as they speak word of God. The prophecy came not. Nakalimutan ko na yun. So we speak God Ano? to God through prayer. 2 Peter chapter 1 verse 21. And we speak to God through prayer. So kung tayo na nananalangin, we are speaking to God. Paano tayo nakikipag-usap sa Diyos? Through reading the Bible. Through our Yun ba yun? prayer. Through our prayer. Paano naman nakikipag-usap ang Diyos sa atin? Through Bible. Through Bible. Yun yung kanyang message, yun yung kanyang ibig na mangyari in the time that we are reading the Bible. So as simple as it may sound, reading the Bible and praying to God can be the catalyst. Catalyst. Catalyst siya. Siya yung talagang mag-i-spark. Praying and reading the Bible will spark For the prophecy came not in all time. for the prophecy. Memory verse. Ito yung catalyst for starting the chain reaction. Kumbaga, ang prayer and Bible reading is the one that will ignite. No? The chain reaction that will lead one to experience the abundant life. Kaya pala hindi tayo lumalago, hindi tayo merong abundant life because hindi natin napapractice yung prayer and reading Bible. Kasi hindi natin nakikilala ang Diyos natin. The value of God's word in bearing fruit is described in Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Buksan natin ito. 1. Chapter 1 verse Ano po? Chapter 1 verse Psalm chapter 1 verse 1 to 3. Blessed is the one. Psalms Psalms 1. 1. Blessed is the man. 1 ano? To 3. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law that he meditate day and night. Ano? Yung ganda lang. For 3 naman. And he shall be like a tree planted by the rivers of waters that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. So, napakaganda na. Ito yung result ng abundant life if you value the word of God. Sabi dito, bearing fruit. He shall be like a tree planted by the rivers of water, bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither. So, hindi matutuyo, hindi malalagas yung kanya mga dahon. Whatsoever do it shall prosper. So, kung tayo ay merong malasakit sa salita ng Diyos, alam mong hindi masasayang at hindi ka basta-basta magkakaroon ng kumbaga parang maging mas matatag ka, alam mo ang dapat gawin. Sikreto yun ang abundant life.
And the value of prayer is to receiving blessing from God was taught by Jesus. The value of prayer. Sometimes minimiss natin yung yung prayer, di ba? Parang, ano tawag doon? Yung prayer parang tinitake for granted natin. Na yung the power of prayer, no? Binabaliwala natin. We also come to know God through experience. Yung may experience nyo na sa buhay Kristiyano, no? Through experience and sharing experience with friends, no? Mas nakikilala natin ng Diyos. Kasi pag narinig natin yung mga testimony, no? Makikita natin kung paano gumawa, anong klaseng Diyos meron tayo. Their love for us, their strength that is imparted to us, no? Experience such blessing from God will not only help us to know God better, but to love Him more. To love Him more. Kung na-experience natin yun. So, konti lang naman yun. Conclusion, what we then find then is that the abundant life can become a self-perpetuating cycle. Perpetuating cycle. Di ba, binasa natin pababa, pataas, mag-originate yun in knowing God. Okay? Pabalik. Pwedeng pabalik, pwedeng pataas, or pababa. So, cycle yan. If we know God, You will love Him, we will love Him, we will obey Him, we will abide Him, and we bear fruits. Love and knowing, and you will bear fruits. That's the secret of having abundant life. So sabi ito, why not expose yourself to the abundant life that Jesus offered? Okay? So, yan yung secret ng ating pagkaroon ng abundant life. Sisend ko to sa Brad in yun. Okay po, salamat. Get Ano next topic? Hindi yun